Ang mga pangyayari po ngayon sa buong mundo, Israel, Iran, lindol sa kung saan-saan, meron ding sobrang init, you know, at in fact, yung global warming lalo pong lumalala. So, hindi nyo pa napagtatagpi-tagpi o napagtatanto-tanto yung mga sinabi ng Panginoong Hesukristo sa Matthew 24, hindi po ba? Pero kung titingnan po kasi natin the Matthew 24, sasabi po ulit-ulitin ko po ito para po yan sa mga ano, sa mga Hudyo sa darating na tribulation. Pero kung titingnan mo rin ng mga mabuti, meron ding mga sinabi ang Panginoon tungkol sa panahon natin ngayon. Kasi magka-connect po naman kasi yan, di po ba? Because I truly believe we're just, yeah, ang mundo, they're just one step away para sa tribulation. Dahil ako naniniwala po ako, pag yung gulo sa Iran at sa Israel, hindi na po napigilan yan. That would be it. So, kailangan po meron pong magtataguyod ng peace treaty. At kilala niyo na po kung sino yon, ang Antikristo. So, ang panahon po natin ngayon, kung especially yung mga nag-iedad dito ng mga 50 pataas. O ako 30 pataas pa lang ako. So medyo matanda na rin, 'di ba? 30 plus pataas. So ibig sabihin, merong mas matanda sa atin yung mga 50 plus, no? Mas marami silang comparison kaysa dun sa mga kabataan ngayon na actually kahabag-habag yung mga bata ngayon dahil kung tutuusin, hindi madala na enjoy ang mundo to sa kagandahan niya. Nung bata pa tayo, kahit papano, pag namasyal kami sa luneta, talagang masaya naman, no? At nung araw, sabi nila yung mga mas matanda sa amin, namamasyal daw sila sa luneta nung 1960s at 70s, talaga nagpipiknik pa raw. Bagay na hindi mo magagawa ngayon dahil sobrang tirik na ang araw. Okay. Those things, na mga bagay, alam po ba ninyong totoo talaga na kitang-kita yung pagbabago. Ang gusto lang ng Panginoon natin, ititig natin yung mga mata natin sa paligid. Yung diwa ng mga tao, yung kayabangan sa mga tao, ayoko sana sabihin, pero come on, let's face it, ang daming yumabang, ang daming gustong maging famous, gustong magpa-famous, pag sumikat naman, sobrang laki ng ulo, nagde-degrade, no? Meron pong isang artist o singer sa Amerika na babae, hindi ko napapangalanan, dinadown daw niya lahat yung mga colleagues niya. Madalas yun sa Facebook, hindi ko na po mapangalanan. Pero I mean, bakit ganun? Alam niyo ang sagot? Dahil sinabi ng Panginoong Hesukristo, sa last days, ganyan nga po talaga. Ako may comparison po ko sa 10 years back, hindi pa ganito. Nung pumasok ang COVID-19, nagbago. Sobrang nagbago ang panahon. Naging parang robot na ang mga utak ng mga tao. Nagkaroon na ng AI, nagkaroon na ng kung ano-anong mga invention na dumali ang mundo. Pero ano naman ang idinulat niyan sa behavior ng bawat tao? Diba? So, I mean, meron po talaga. Talagang they're stepping closer sa tribulation, which I believe talagang malapit na po talaga yung paglabas ng Antichrist. So ano mangyayari sa church bago lumabas ang Antichrist? So, i-rapture na po ang church. Jesus will rapture the church anytime. So hindi po natin dapat katakutan yan. Ang church mararapture, pero yung mga maiiwan dito, sino po ba yung mga maiiwan dito? Simple, yung mga hindi ni-receive si Jesus as Lord and Savior. Sad to say, pero marami pong maiiwan dito. At talagang daranasin nila yung sobra-sobrang kapighati ang walang pangalawa na tinatawag nga po ng Biblia. Okay? So, ilan po ang gusto kong i-share po sa inyo isang katotohanan ng buhay na nakikita na po natin ngayon na papalapit na po ng papalapit talaga ang araw ng rapture. Malapit na po tayong dagitin ng Panginoong Hesukristo. So, kung hindi pa kayo subscribers sa ating channel, invite you to do so. Click the notification bell, share this video, share the love of Jesus. Thank you, and Jesus truly loves us all.